Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Air 21. Sagot ko, padala mo! Good morning Pilipinas, 4:59 ng umaga ayon po sa ating Philippine Standard Time. Sunday po ngayon at huling araw para sa buwan ng Hunyo. Maulan man ang ating weekend dahil kay Bagyong Goryo, halina't gawin nating makabuluhan ito sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga kaalaman tungkol sa ating panahon. Live mula sa Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center, ito po ang Panahon TV. Nangunguna sa paghatid ng ulat panahon araw-araw mula Lunes hanggang Linggo. Ako po inyong weatherman, Harry Bayona, na makakasama nyo ngayong Sunday, Hunyo 30, 2013. Simulan natin ang umagang ito sa pagbibigay ng recap hinggil kay Bagyong Goryo. Ayon sa Severe Weather Bulletin number 9 na inilabas ng Pag-asa ng alas 11 ng gabi kagabi, uli itong namataan 60 kilometers northeast ng Calapan Oriental, Mindoro. Taglay nito ang lakas ng hangin na 64 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 80 kilometers per hour. Nakataas ang signal number 2 sa Metro Manila, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Rizal, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas, Mindoro Provinces, Romblon, Marinduque, Quezon, Camarines Provinces, Albay at Gurias Island. Habang nakataas naman ang signal number 1 sa La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Polillo Island, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Coron at Calamian Group of Islands. Ngayon naman mga kababayan, alamin natin ang lagay ng ating panahon. Upang bigyan tayo ng update ukol kay Bagyong Goryo. Ngayong Sunday, makakasama nga po natin si Pag-asa Weather Forecaster Manny Mendoza. Good morning po, Mr. Mendoza. Good morning po, sir, at sa lahat po ng mga viewers ng Channel 4. Alright, Mr. Mendoza, ano na po ang lokasyon ni Bagyong Goryo at anong direksyon ang tinatahak nito? Tungkol po sa Bagyong Goryo, tulad po ng ating nakikita, yan po may mga kapulahan at kadilawan. Yan po sa kasalukuyan ay nasa vicinity na po ng Batangas, almost nasa northern part po ng Mindoro Province. And then, ang Bagyong Goryo po kanina pong alas 4 ng umaga ay nasa vicinity po ng Batangas. At taglay pa rin po niya ang lakas ng hangin na 65 km per hour malapit sa gitna at pagbugso po ng hangin na umaabot po sa 80 km per hour. Ito po'y inaasahang kikilos ng pa-west-northwest o pakaluran, hilagang kaluran sa bilis na 26 km per hour. Medyo po lumakas o bumilis na kaunti. At tungkol po naman sa bagyong ito, ang babala po ng bagyo numero 2 ay pinaiiral po sa mga lalawigan ng tulad po ng ating nakikita. Ito po, Metro Manila, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, Rizal, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas, Marinduque, Mindoro Provinces, Lubang Island at Quezon Province. Ang mga lugar pong nabanggit ay magkakaroon po ng masungit na panahon sa araw na ito. Yung po namang babala ng bagyo numero 1 ay pinaiiral po sa mga lalawigan ng La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Polillo Island, Southern Aurora, Camarines Provinces, Albay, Burias Island, Romblon, Coron, and Calamian Group of Islands. Ang mga lugar pong nabanggit ay magkakaroon po ng mga pag-ulan at pagbugso po ng hangin. At siyempre po, ang nalalabing bahagi po ng bansang Pilipinas ay makakaroon lamang ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. Alright mga kababayan, yung mga nabanggit na lugar po ni Mr. Mendoza, paghandaan po natin ang mga pag-ulan na ating mararanasan. Mr. Mendoza, posible bang magtaas ng public storm warning signal number 3? Posible po na magtaas ng public storm signal number 3 kung ito pong bagyong ito ay magiging severe tropical storm or magiging ganap pong typhoon. Kasi ang magiging hangin po noon 101 to 185 kilometers per hour. Yun po ang nagpapatunay na makakaroon ng signal number 3. Alright mga kababayan, paghandaan po natin yan. So kaya i-monitor po natin palagi ang lagay ng ating panahon sa pamamagitan ng pagtutok. Dito lamang po yan sa Panahon TV. Mr. Mendoza, ito naman po ang pinakaabangan ng lahat, no? Kailan nga po ba natin maaasahan ang paglabas ni Bagyong Goryo sa ating bansa? Sa ngayon po sa aming pag-i-interpretation ng mga data, ito po ay lalabas bukas po ng madaling araw o bukas po ng umaga.
Ang layo po niya bukas ng umaga ay 500 kilometers sa hilagang kalduran po ng Subic, Zambales. At yun po ay nasa Philippine Area of Responsibility. Out na po siya. Alright, Mr. Mendoza, maraming salamat po sa pagbibigay ng update hinggil kay Bagyong Goryo. Huling paalala na lamang po para sa mga kababayan nating nakatira sa mga lugar kung saan nakataas ang signals number 1 and 2. Paalaala po ng Pag-asa, ang lahat po ng mga naninirahan sa mga mabababang lugar at sa mga bulubundukin ay maging alerto at maging laging handa po sa posibleng pagdaloy ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Kasi panahon po ngayon ng tagbagyo, siyempre panahon po ng tag-ulan. At akin pong inaanyayahan din na maging handa po ang lahat pong mga naninirahan sa dalampasigan, sa mga beaches po, na maging handa rin po sa posibleng pagdaloy ng mga matataas na mga pag-alon generated by Tropical Storm Goryo. Alright mga kababayan, nakasama po natin si Pag-asa Weather Forecaster Manny Mendoza na siyang nagbigay ng update hinggil kay Bagyong Goryo. Ngayon naman alamin na natin kung anong oras nga ba sisikat si Haring Araw. Ang ating sunrise magaganap po yan 5:30 a.m. Sunset naman natin ay magaganap ng 6:29 p.m. Ang moonrise naman natin ay magaganap po yan ng 11:20 p.m. Ang moonset naman natin ay 11:53 a.m. May illumination po yan na 63%. Para naman sa ating phases of the moon, ngayong June 30 nga ay makikita natin ang last quarter moon. Para naman sa ating tidal predictions along Manila Bay courtesy of NAMRIA, ang ating high tide ay magaganap po yan ng 3:02 p.m. May taas po yan na 0.085 meter. At ang ating low tide naman ay magaganap yan ng 9:12 a.m. May taas po yan na 0.59 meter. Marami pa tayong dapat malaman sa ating weather kung kaya't dyan ka lang at huwag maglilipat ng channel dahil magbabalik po ang Panahon TV.